Guys, it's me again, Kim, and welcome back to my channel. And if you're new here, hi, welcome to my channel. Please click subscribe and bell button beside it so you will get notification every time I have a new uploads. And so today's video is gagawa tayo ng makeup using the makeups na napamili ko sa Colon. Ayan, yung Colon guys, hindi pa nakakaalam, one of the oldest street yan sa Philippines, and it will be found here in Cebu. Doon sa Colon, doon natin makikita yung mga parang divisoria sa Maynila. Maraming nagtitinda, mga old buildings, ganun. So, yun nga, pumunta ako ng Colon, namili ako ng mga makeups under 50 pesos. Yun. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga napamili. So, without further ado, let's start. So, ito yung mga nabili ko guys sa Colon. Ayan. So, first, what we have is here, pangkilay, and it comes in a 2 pieces, ang 10 pesos. So, meaning, 5 pesos ang isa. Ayan. Hindi tayo makabili ng isa lang kasi naka-tape na siya. So, next is, ayan, eyeshadow palette in 4 shades. Ang brand na is Mia, and, ayan. Ito yung pinili ko kasi gusto ko lang siya na kulay. We'll see. Ayan. And with, ano na siya. Ito. Blush on. And two colors. And it says here, live skin, natural looking, and flawless. Diba? Ang price nito guys is 35 pesos. And this one also 35 pesos. I-brush din siyang maliit, and ayan, 2 shades siya, darker and lighter. Eto nga, may nabili din ako nito kasi it's 10 pesos lang. So, dinalawa ko na. Ayan. And what we have here is Maya pa rin concealer, and it says hide the blemish. Para namang lipstick to. Hala, parang crayons. Ayan. Ako'y natatakot na. Ayan, eto lipstick. Maraming lipstick dun guys, pero eto yung pinili ko kasi parang ang cute ng ano niya, ng packaging niya. So, okay, eto na lang yung pinili ko. Pero marami silang ano dun, marami silang lipstick. May mga lip tints din. Ayan. And ano siya, 25 pesos lang. Parang chocolate yung ano niya, yung amoy. Naka-heart pa yung shape. Baby cream. Ayan. Yung price is 25 pesos. Yung brand is Mia pa rin. Ayan. Color Selection. Sponge. Tag 5 pesos lang to guys. Ayan, let's start gagamitin na natin. So guys, before natin gamitin yung product, let's prepare our skin para hindi naman tayo ma-allergy or ma-irritate yung skin natin. So, maglalagay tayo ng moisturizer, primer, and makeup base. So, first we will put primer. I mean, moisturizer. Ang moisturizer na meron ako dito is Korean brand pa rin to. It's a Catidal. Ayan. And tag 49 pesos lang to. Next is primer. So, yung ginagamit kong primer, guys, is yun pa rin yung Quick FX. Ayan.
And yung mga ginagamit kong, guys, primer, makeup base. Ito yung makeup base ko. Ayan. From White Korea facial cream. And nabibili lang to sa Watsons and kahit siguro sa mga pharmacies, drugstores. Ayan. And mura lang din to, guys. Hindi to nakakabot ng 50 pesos. Yung yung makeup. Itong White Korea na to is 21 pesos lang ata. And the primer, 21 din siguro or 25. Basta around 20 pesos. And then this Korean Cathy Doll, 49 pesos. Nabili ko to sa Metro Drugstore. Ayan, makeup base. So, kailangan natin gawin, guys. Kasi, para ma-prepare yung skin sa makeup na ilalagay natin mamaya. So, ayan. So, first, yung gagawin ko, yung always ko na lang na gagawin. First is mag-start tayo dito sa concealer. Guys, para talaga siyang lipstick. May pag ganun pa siya. Diba? Okay na. Okay, let's start. Ayan, guys. Kita nyo naman na hindi talaga siya yung product hindi agad-agad na dumidikit sa skin. Or, ewan ko. Para talaga yung crayons, guys. So, ganyan ako lagi naglalagay ng concealer before naglalagay ng foundation or something. So, yan guys, as you can see, para lang nag-shine yung mukha ko. Pero, sa malapitan, ayan, hindi siya natatabunan kung ano yung kailangan tabunan ng concealer. So, hindi tayo mag-expect ng kahit ano. Talagang ito lang yung mabibigay ng product na to. Ayan, ang puti ng mukha ko talaga. Next is BB cream. Parang may crayons. Coverage ng BB cream, guys, okay naman. Pero hindi niya talaga, tingnan na. Nakikita pa rin siya. Hindi talaga ganun yung coverage ng product. Ayan. Siguro may bumibili talaga nito, no? At gumagamit. Sana lang yung ginagamit, pag ginagamit nila to, sana naglalagay sila ng protection sa skin. So, next is eyeshadow. So, yung gagamitin kong eyeshadow is, yung color is, first, ito siguro muna. Ito, and then, we'll mix this. Ayan. I-mix natin tong dalawa. Ito lang yung gagamitin natin para hindi na magamit yung brush ko.
wala siyang kulay naman. Meron ba? Sa personal guys, parang wala siyang kulay na nilalagay. So, next is this color naman. Guys, ang hirap i-blend ng product. Pag nalagay mo na, ayan, pag nalagay mo yung product, dumidikit siya agad. Next is, magkikilay na tayo. So, yung gagamitin nating pangkilay is ito. So, ayan. Okay na yan. Alam niyo, hindi talaga happy sa ginagawa ko, guys. So, next is, ayan. Here. So, magwa-blush na tayo. Yung brush niya, parang brush sa ano, parang yung nagpipaint ba sa wall. Yun. So, okay. Ito yung gagamitin ko ngayon. Tingnan nyo. Grabe ang product. Paano natin nagagamit to, no? Parang, feeling ko parang dito to. Ako ba gagamitin ko na lang yung brush ko. Grabe! Ayan. So, next is lipstick. So, ayan na guys, yung makeup ko. Hindi ako masaya kasi hindi talaga ako masaya sa product. Wala akong masabi. I mean, wala. Gusto ko ng makeup, pero sa performance or sa mga pigments ng makeup,
hindi ko siya nagustuhan. Yun. Yung okay lang para sa akin, yung kulay na okay para sa akin is the lipstick. Ito. Pero hindi ko rin to gagamitin. Wala akong gagamitin nito, guys. Lahat ng to siguro itatapon ko lang. So, yes, kasi hindi naman siya mabuti para ibigay, diba? Hindi ko naman sinabi na mag-stop kayong bumili ng mga ganitong product. It's up to you kung ano yung gusto nyo. Baka ito yung, may mga tao talaga na namimili nito or okay naman sila nito. Pero for me, hindi siya recommendable. Hindi siya yung tipong i-recommend mo sa mga tao na maganda, gamitin nyo to, ganun. Hindi. Kung gagamit man kayo nito, guys, make sure na okay, naka-prepare yung face nyo. Kasi hindi na natin alam kung ano yung mga ingredients nito. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!